Tatlong magkakahiwalay na kaso ng pagkalunod po ang naitala sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan. Sa Dagupan City, isang 60 years old po na lalaking nasawi matapos pong mahulog sa isang creek habang natutulog. Ayon po sa paunang investigasyon, pinaniniwalaang nakainom ang biktima bago mangyari ang insidente. Patay din po ang 16 years old na binatilyo matapos pong malunod po sa isang falls sa Bulinaw. Sa Mabini naman, isang 55 years old naman na mangingisda ang nasawi habang naliligo sa ilog. Batay sa investigasyon, posible umanong nakaranas ng hypertension ng biktima na naging sanhi ng nasabing insidente. Idineklarang dead on arrival ang lalaki nang dalhin sa ospital at pinaalalahanan ng mga otoridad ang publiko na maging maingat. Mahalagang iwasan ang pag-inom ng alak at siguraduhing ligtas ang lugar na pupuntahan upang maiwasan sa anumang aksidente. IFM News. IFM News. IFM.